Ikinagulat ng maraming Fernandino ang pagtataas ng kanilang singil sa kuryente para sa buwan ng Pebrero. Bagamat ilang serye ng konsultasyon at pagpupulong ang isinagawa at patuloy na isinasagawa upang mapigilan ang dagdag singil, ito ay nag-reflect pa rin sa kanilang electric bill. Hindi raw inaasahan ng mga consumer na maliban sa generation charge increase, mayroon din kakakibat na buwis. Paliwanag naman ng Isfelapco, otomatiko ang EVAT sa coal power energy na siyang pinagkukunan ngayon ng supply ng kuryente. Gayunpaman, patuloy pa rin ang paghingi ng tulong ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa iba't ibang sektor upang masolusyonan ang nasabing issue. Sa pagkikipagpulong ni Caluwag sa pribadong sektor noong February 22, sinabi nitong marami ang tiyak na maaapektuhan sa pagtaas ng singil sa kuryente. Definitely po, in kung water district, prime water, definitely magtas na rin. At gusto pong magtas siya po in water district, magtas laman po rin, ganaganang ating eskwela Kenny, ganaganang establishment Kenny, magtas lang po at karin na mag-umpisa yung kasakitan na hindi ang natarakal po. Kaya po, masyado ng matsura po in nangyari. Paliwanag naman ng City of San Fernando Water District, wala pang napipintong pagtataas ng singil sa tubig sa ngayon. At kung magkaroon man daw, hindi ito oro mismo at dadaan ito sa tamang proseso. Yes, of course, ako lang as a private user na sa Isfelapco, tumaas yung ano ko Definitely yun, may effects yan sa operation, no? But hindi naman simultaneous o instantaneous tumaas ang itataas na. Magsasubmit yan ang aming partner ng kanyang operation, projection, ang cause and effect. Kung hindi na yun tumatama doon sa binibigay na allowance na return sa investment sa isang private corporation under the PPP program, kailangan talagang taasan. Kung kailangan taasan yung tariff, then we'll do so. But after careful study, we will recommend that. Pero right now, wala pa. Sakaling kailanganin magpataw ng karagdagang singil, siniguro naman ni City of San Fernando Water District General Manager George Cumba na ito ay magiging tama at makatwiran. I-evaluate din namin yung pinakamababang halaga lang ang ibibigay namin pagtaas. Alam naman natin kasi non-profit, non-stock naman po ang water district, so di namin kailangan ng kita. Yun lang enough to sustain our operation. So, titignan din naman namin yon. At papalam natin sa ating mga constituents yan. Hindi naman sigido na taas tayo bukas. Hindi pwede yun. Walang bawal sa batas yun. No? Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.